Pascal, na, no? oh. Ang shark na ito ay nagugutom. At sa araw na ito ay sawa na siya sa pagkain ng isda. At tila ba manging isda ang kanyang gustong maging laman ng chan. Ang mga manging isdang ito ay sobrang natatakot na at kinakabahan. Dahil ang shark na ito ay paikot-ikot lamang sa kanilang bangka at nag-aantay ng pagkakataon. Kaya naman, walang naglalakas ng loob sa mga manging isda, na ay lablab ang katawan nila sa tubig. Dahil kung gagawin nila iyon ay siguradong kakainin sila ng shark na ito at magiging laman ng chan. Kaya naman, inintay nila na mabagot ang shark at kusang umalis ng luhaan. Pero wag ka, ang shark na ito ay di madaling sumusuko at patuloy na umikot-ikot lamang sa bangka at nag-aabang. Nang kanyang magiging laman ng tiyan at pamatid gotom. Kaya naman, ang mga mangingisdang ito ay sobrang nag-iingat baka bigla na lang umataki sa kanilang bangka. At nanalangin na hindi masira ang kanilang bangka dahil magkakaroon ng pagkakataon ng shark na ito na sila ay maging laman ng tiyan. Sa ganitong mga pagkakataon at matatawag mo talaga, ang lahat ng mga santo at mananalangin sa Diyos. Kaya naman wag na wag ka na lang magpapalaot kung maliit ang yung bangka dahil kung maka-encounter ka ng ganito ay iwan ko na lang. At ito na nga, ang shark na ito ay nababagot na at tila ba may gagawing di maganda. Nagsisimula na itong maging agresibo at inaatake na ang kanilang bangka. Sa unang pag-atake nito ay gusto na nitong somampa sa kanilang bangka at pinapakita ang kanyang mga ngipin. Tila ba sinasabi nito na bigyan nyo ko ng isda dahil kung hindi ay kayo ang gagawin kong isda na panlaman ng chan. Kaya naman, tinagisa nila ito ng isda at ito ay kanyang kinain. At sa wakas, ang shark na ito ay umalis na dahil nakuha na nito ang kanyang gusto at ito ay busog na. Kaya naman, lumayo na ang shark at sabay sabing, hanggang sa susunod na pagkikita, alam kong kayo ay babalik at mangingisda ulit kayo dito sa aking kaharian. Sa susunod na pagkikita, at ngayon, makakauwi na ang mangingisdang ito na may baon na karanasan, na hindi makakalimutan habang nabubuhay. Kung ikaw ba ang mangingisda at makatagpo ka ng ganito ay ano ang iyong gagawin? E comment down below at huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. At e-like at share ang video na ito. Hanggang sa muli, salamat sa panonood.